Guys, hindi ko na kuhanan ng video kung paano ko ginawa pagkabit yung barbecue stick. So, kung tignan nyo, I just put the barbecue stick around the circle sa karton. Tapos, nagbilog ako ng karton para pantakip naman doon sa back part ng pinagdidikitan ko. Then, I used wood glue stick well para dumikit yung karton doon sa dito sa part na to sa likuran natin. So ayan, ginawa ko siya, dinikit ko lang dito, alternate. Tapos ito po, nakadikit na yung cover natin para sa likuran. So ayan. So ngayon naman mag-spray na tayo using spray paint na color gold. So, spread lang natin ng maigi na makulayan lahat ng barbecue stick. So, ayan. Ito na po yung ating finished product. Kung paano siya na-sprayhan. So, papakita ko sa inyo yung pinaka-finish and final product natin. So, ito na po yung ating finished product. So, hindi ko napakita kung paano ko ginawa tong mga ganito. Madali lang naman siya, dinikit lang. So, very basic lang siya. So, after kong na-sprayhan to, kasi medyo matagal ko nang nagawa tong sunburst na to. So, neto ko lang dinikitan ng mga ganito para magkaroon lang ng buhay. So, ayan siya.